Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Aurelio. Taong 1958, Masinloc, Zambales. Itong mga panahong ito, hindi pa gaanong mahigpit ang ating bansa sa mga tumatawid na dayuhan. Sa lugar ng Masinloc sa Zambales, ilang beses nang nasaksihan ni Aurelio ang pagsidagsa ng mga ito. Wala sa kanilang may kapasidad na humarang sa mga dayuhang yon, gawa ng hindi nila alam kung may ikinukubli din ba yung mga armas. Siyempre, bilang isang pangkaraniwang mamamayan, ang tanging magagawa nila ay ang magmasid at magsumbong. Maraming beses na rin silang naghatid ng ulat sa barangay, pero walang nangyayari. Halos isang beses kada 2 linggo, may dumadaong na malaking bangka sa isang tagong pangpang na malapit lang sa bahay ni Aurelio. Noong una, inakala niyang sinasakyan lang ito ng mga pangkaraniwang tao, pero nagkamali siya. Habang tumatagal kasi, unti-unti rin niyang natutunugan ang pagdating ng mga dayuhang may kakaibang wangis at itsura. May mga pagkakataon ding nasisipat niya itong nagdadala ng mga kakaibang hayop, kagaya nung nakita niyang aso na may mukha ng isang pugita. Di niya mawari kung ano ang nilalang na yon, pero napakaliksi at napakabilis nito. Isang tawag lang din ang nagmamay-ari nito. Walang pagdadalawang isip yung sinusunod ng nilalang. Inakala rin niya noong mga oras na yon na pinaglalaroan lang siya ng kanyang paningin. Ngunit pagkaraan pa ng 2 linggo, nasundan na naman ito at sa puntong yon nakasilay siya ng isang lalaki na may benda ang muka. Bibig at ilong lang ang nakausli sa mga bendang yon, kaya inakala niyang nasangkot lang ito sa isang insidente. Ang kaso lang, pagbukas ng palad ng nilalang, doon bumungad sa kanya ang mga mata nitong namumula. Umiikot din ang paningin nito sa buong paligid na para bang pinag-aaralan nito ang buong lugar. Sa takot naman noon ni Aurelio, dali-dali niyang isinara ang bintana ng bahay niya. Pagdapa niya sa sahig, agad naman niyang naramdaman ang paglapit ng mga nilalang sa gilid ng kanyang tahanan. Panay din ang ginagawa nitong pag-uusap gamit ang kanilang mga dialekto, kaya para makaiwas, hindi na siya kumibo pa. Pagkaraan pa ng ilang minuto, bigla naman siyang natigilan nang may marinig siyang pagkatok sa labas. Yung pakiramdam niya noon, halos tumigil ang kanyang mundo, gawa ng sa isip-isip niya sa oras na malaman nitong may tao sa loob, katapusan na ng buhay niya. Awa naman ng Diyos, katok lang ang ginawa ng mga ito. Magta3 minuto lang din yung nanatili sa bahay niya hanggang sa sabay-sabay na nitong binagtas ang daan patungong bundok. Ilang segundo pa ang lumipas, bumalik ang katahimikan sa paligid. Pagramdam naman niyang wala na ang mga ito, agad naman niyang itinrangka ang bahay nila upang wala nang makapasok pa. Kinabukasan, ibinahagi niya sa kanyang asawa ang tungkol sa nangyari. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, maging ito man, halos hindi makapaniwala. Bukod kasi sa aminado yung wala itong narinig kagabi, hindi rin ito maisip kung papaano nasilayan ni Aurelio ang mga ganoong uri ng nilalang. Para makasigurado, nagdesisyon silang lumapit sa ama nitong isang albularyo. Di naman sila nito tinalikuran, kaya sa araw ding yon, sumama yon sa kanilang tahanan para mag-imbestiga.
Nga pala, kung hindi ninyo na itatanong, milya-milya ang layo ng bahay nila sa baryo. Halos minsanan lang din sila kung bumaba, kaya naman hindi nila gaanong kilala ang mga taong naninirahan doon. Kaya rin sila doon nagpasyang manirahan sa kadahilan ng di hamak na masariwa ang tubig doon. Hindi kagaya nung sa baryo, maglalakbay pa sila ng ilang kilometro para lamang makaligo. Samantalang sa bago nilang pinagtitirhan, ang harap mismo ng bahay nila ang kanilang pinaliliguan. Napakalinis din ang buong paligid dahil masinop ang asawa ni Aurelio. Wala rin silang kapitbahay na kinakailangang pakisamahan, kaya sa pagtagal ng pananatili nila sa lugar, naramdaman nila ang kalayaang matagal na nilang hinahanap. Nag-iisa man sila sa lugar na yan, hindi masasabing kapos sila sa mga pangangailangan. Tihama kasi na mas sagana sila kumpara sa iba dahil sa mga pananim nilang buwan-buwan nilang napapakinabangan. Ayon pa kay Aurelio na, kung ulam lang din ang pag-uusapan, sobra-sobra sila nito. Kapag kasi nanguhuli siya ng isda, hindi naman nila yon ipinagbebenta. Madalas nila itong ginagawang tuyo nang sa gayoy tumagal ang buhay nito. Balik tayo sa kwento. Nang makabalik na sila, unang tiningnan ng ama ng asawa niya yung mga bakas ng nilalang sa labas ng bahay. Lahat ng itinuro niya ay pinuntahan nito para usalan at pakiramdaman. Habang ginagawa yun ng kanyang biyanan, nanatili lang naman siyang nagmamasid sa mga susunod na mangyayari. Pagkaraan pa ng isang oras na pagdarasal, bumalik ito sa loob ng bahay upang alisin ang mga masasamang enerhiyang pumasok. Matapos itong gawin ng kanyang biyanan, doon na sila nito inumpisahang kausapin ukol sa mga nangyayari. Pagharap naman dito ni Aurelio kasama ang kanyang asawa, narinig naman niya itong nagwika sa kanya ng, "Hindi biro ang nasipat mo kagabi. Marami akong nakitang patunay na totoo yung nag-iral. Hindi ko rin masabi kung ano sila sapagkat unang beses kong maramdaman ang ganoong presensya. Sabi mo mga dayuhan ng mga yon, kaya iniisip ko, ano naman ang kailangan nila rito?" Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, agad naman siyang sumagot doon ng, "Isang beses kada 2 linggo, may dumadaong dito. Marami na ako nakita sa kanila, pero hindi ko alam kung saang bansa sila nagmula. Siguradong sigurado talaga ako, Tay. Mga dayuhan ng mga yon." Nang marinig naman ito ng ama ng kanyang asawa, nagpa siya yung manatili na muna sa kanila. Alam kasi nitong kailangan nila ng tulong, kaya hindi na sila nito iniwanan. Upang mapaghandaan din ng mga susunod pang pagdaong, nagtayo sila ng bakod papalibot ng bahay niya. Mataas ang bakod na yon, tapos gawa ito sa matitibay na klase ng kawayan. Halos ilang araw din nila itong pinagpaguran hanggang sa naihanda na nila ang lahat. Matapos naman itong gawin nila Aurelio, nagsimula na rin silang maghanap ng senyales sa pangpang na pinagdadaungan ng mga ito. Naniniwala kasi ang kanyang biyanan, hindi ito magpapabalik-balik sa kanilang lugar kung wala itong dungkaan. Malakas din ang kutob nito na may parola itong ginagamit na hindi nakikita ng tao. Nang marinig naman niya ang sinabi ng ama ng kanyang asawa, tahimik lang naman niyang sinunod ang lahat ng iniutos nito sa kanya. Una nilang ginawa pagdating nila sa daungan, pinasisid sa kanya ang pangpang mula sa bahay nila patungo sa unahang bahagi nito, kung saan sinasabi niyang dumadaong ang malalaking bangka.
Habang sinusuyod naman yon ni Aurelio, naging abala naman sa paghahanap ang kanyang biyanan ng parolang pinaghihinalaan nito. Sa loob ng halos 5 oras nilang pag-iikot, may mangilan-ngilan siyang nasipat na bagay sa ilalim ng dagat. Kabilang sa mga ito ay yung mga semento at bakal na animoy ilang siglo na doong nakalagay. May mga malalaking lubi din siyang nakita, kalakip ng iilang mga numero na halos hindi niya mawari kung ano. Pag-ahon naman niya, nasipat niya ang kanyang biyanan na papaalis sa pangpang. Bago sila magkahiwalay, inabisuhan siya nitong aakyat yon ng bundok para hanapin ang parolang umaakit sa mga nilalang na yon. Dagdag pa nito na maaaring nagmula lang yon sa ibang bansa pero nasisiguro nito hindi yun mga pangkaraniwang tao. Matapos naman yung marinig ni Aurelio, kahit pagod na pagod ang kanyang katawan, pinilit niya pa rin doong sumunod. Hindi na rin siya nagpalit pa ng damit, gawa nang napansin niyang wala itong balak na maghintay sa kanya. Nauunawaan naman niya ang aksyon nito dahil bukod sa papadilim na, marami pa silang gagawin sa bahay niya. Makalipas pa ang kalahating oras na pag-akyat, narating na nga nila ang patag na parte ng tuktok. Pagsilay naman nila sa lugar na yon, wala silang ibang nakita maliban sa napakagandang tanawin at iilang mga hayop na nanginginain. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, dahan-dahan naman siyang lumapit sa ama ng kanyang asawa habang mahinahong nagwiwika dito ng, "Tay, hindi ko na humabilang kung ilang beses na ako ditong napadpad. Maniwala ho kayo sa akin. Nasuyod ko na ang lahat ng kasulok-sulukan nitong bahagi. Wala ho talaga akong nakitang kakaiba. Kaya siguro, iwasan na lang nating magsayang dito ng oras." Nang marinig naman yon ng matanda, tumawa lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, Hindi lahat ng nakikita totoo. Alam mo, Aurelio, mga material lang na bagay ang nasisilayan mo sa lugar na ito. Manood ka at matuto. Dahil sa sinabi nito, hindi na rin siya nakaimik pa. Upang wala na silang pag-usapan, pinagbigyan niya ang ama ng kanyang asawa. Sa pagpapatuloy ng kanilang ginagawa, halos makailang beses na rin siyang tumutol, gawa ng masusuyod na lamang nila ang lugar. Wala pa rin silang napapansing kakaiba. Hindi naglaon. Nang mapagtanto niyang isang parte na lamang ng tuktok ang hindi pa nila napupuntahan, nagmadali naman siya doong tumungo para hanapin ang bakas ng parolang kanina pa nilang pinag-aaksayahan ng panahon. Maya-maya pa, nang marating na niya ang nasabing lugar, agad naman siyang nagpaliwanag sa ama ng asawa niya na wala naman siya doong nakitang kakaiba. Ang kaso lang, nung akmang papaalis na siya, may nasipat siyang isang batong tinutubuan na ng damo na gawa sa simento. May mga bakal din siyang nakita sa lugar, dahilan para magkaroon siya ng haka-haka na maaaring totoo nga ang parolang tinutukoy nung matanda. Matapos naman niyang masilayan ang bagay na yon, sakto naman ang paglapit ng biyanan niya sa kanya habang nagwiwika ng, Sabi ko sa iyo, totoo ang parola. Sige na iho, magsimula ka ng maghukay. Dahil sa sinabi nito, walang pag-atubili naman siyang sumunod. Ilang oras pa ang lumipas, nang gatao na ang lalim ng nahuhukay nila. Doon nila nakita ang pundasyon ng parola na matagal na roong nakabaon. Habang pinagmamasdan nito ni Aurelio,
Halos hindi naman niya maisip kung papaano nagkaroon ng ganoong gusali sa lugar na yon. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang maabot na nila ang pinakapundasyon nito, doon nila nakita ang isang maliit na lagusan patungo sa pinakaloob nito. Inaasahan naman nila ang bagay na yon, gawa ng kalimitan sa mga parola, may ganoong lagusan talaga. Yun kasi ang ginagamit tuwing aakyat kapag may bagyo. Nang makapasok naman sila sa loob nito, unang tumambad sa kanila ang hindi gaanong kalakihang espasyo. Napansin din nilang hindi ito pinasukan ng lupa, gawa ng may malaking tipak ng bato na ibinaon sa pinakaibabaw nito. Matapos naman nila itong masilayan, agad naman silang lumabas para kumuha ng sulo. Pagbalik naman nila sa loob, bumungad sa kanila ang hindi mabilang na mga ahas na ginawang pugad ang lugar na yon. Siyempre dahil albularyo naman ang biyanan niya, walang katakot-takot nitong hinila papalabas ang mga nagsisilakihang ahas. Matapos naman itong masilayan ang lugar, tsaka pa lamang pumasok si Aurelio. Pagpasok naman niya sa loob, bumungad sa kanya ang mga sulong ipinwesto na nung ama ng asawa niya. Dahil sa mga sulo, unti-unti nang binalot ng liwanag ang buong lugar. Pag-aninag naman niya sa paligid, nasipat niya ang iilang mga kalansay na nakasuot ng pulang damit. Yung iba sa mga ito, halos maagnas na talaga ang mga buto. Tapos yung iba naman, bungo na lang talaga ang natitira. May mga nasipat din siyang mga gintong pulseras at abubot ng mga bangkay na animoy hindi sadya ang pagkamatay nila sa lugar. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pagtutuklas, marami silang nakitang libretang tanging unang pahina na lamang ang natitira. Hindi rin mabilang ang kayamanang nasipat nila, indikasyon ng mga sinaunang tao talaga ang nakalagay sa lugar na yon. Matapos naman nila itong masilayan, nagsimula nang magbasa ang ama ng asawa niya ng mga ukit sa dingding ng parola. Dahil dito, hinayaan lang naman yun ni Aurelio sa kadahilan ng abalang-abala rin siya sa paglikom ng mga gintong natuklasan nila. Matapos namang mabasa ng matanda ang lahat ng nakaukit, nagsimula na yung maglahad ng tungkol sa kanyang mga nalaman. Ayon dito na, ang parolang yon nagmula pa sa panahon ng Espanyol. Ilang daang siglo na ang nakakalipas magmula noong naitayo yun sa lugar. Itinuring din itong isang napakagandang estruktura noong mga panahong yon na siya namang tinitingala ng mga manlalakbay na napapadpad sa lugar. Marami rin ang nagbabantay sa parola sa kadahilanang ang ginagamit na liwanag nito tuwing gabi ay gawa sa mamahaling bato at sinaunang mahika. Subalit habang tumatagal, nakakalimutan na ang parolang yon. Lahat kasi ng Espanyol na minsang humanga rito, itinuturing ngayon bilang isang pangkaraniwang gusali. Dahil dito, ang tanging nanananahan lang sa parola ay yung mga taong nagpapatuloy ng mahika. Lingid din sa kanilang kaalaman na wala na pala ng bantay ang labas ng gusali, kaya dumating ang puntong napasok ito ng mga taong hangad na magnakaw ng mga mamahaling bato. Habang tahimik ang gabi, marami na palang kagimbal-gimbal na pangyayari sa loob ng gusali. Hindi naglaon, nang maubos na ang mga nagbabantay sa loob, agad namang lumabas ang mga salarin. Akala nila naubos na nila ito, pero lingid sa kanilang kamalayan na ang pinuno ng mga nagbabantay
ay nagtatangan ng mutyang may kapasidad na panatilihin ang kaluluwa nito sa loob ng kanyang katawan ng mahigit 100 taon. Pinaghihinalaan niyo ng ama ng kanyang asawa na yon ang lumikha ng mga simbolong nabasa nila. Ang pinagbasehan kasi nito ay yung dialektong Latin na ginamit sa pagsasalaysay nito ng mga karunungan. Naniniwala rin ang tatay ng asawa niya na ang may kapasidad lamang na gumamit ng dialektong yon ay yung kinikilalang tao na mataas ang katungkulan pagdating sa pagtatangan ng mga mahika. Dahil dito, agad naman nilang hinanap ang taong yon upang kunin ang lahat ng gamit nitong naiwan. Makalipas pa ang ilang minutong paghahanap, may nakita silang isang bangkay sa gilid ng pinto na hindi pa gaanong naaagnas. May mga parte pa kasi itong buo, tapos yung mga mata nito parang hindi pa nalulusaw. Pagsilay naman doon ng matanda, agad naman siya nitong inutusang tumulong na dalhin ang bangkay patungo sa gitnang bahagi ng parola. Paghimlay naman nila rito, agad naman nila yung kinapkapan kung saan doon nila nakuha ang mga ginto nitong medalyon, kalakip ng mga mutyang nababalot din ng ginto. Pagkakuha naman nila rito, agad naman silang lumabas dahil sa mga pagyanig na naramdaman nila. Saktong-sakto lang noon ang pagsarado nila ng lagusang yon. Nasaksihan nila ang paglamon doon ng lupa hanggang sa bigla na lamang yung mawala. Matapos ang pangyayari, nagmamadali naman silang bumalik para itago ang mga kayamanang nakuha nila. Aalokin pa sana noon ni Aurelio ang ama ng asawa niya na pantay lang sila sa magiging parte nito, pero mariin itong inilahad. Tanging gamit lamang nung pinunong nagbabantay sa parola ang nais nitong makuha. Hindi naman niya ito pinigilan, gawa ng sa isip-isip niya. Wala naman siya doong pakialam. Pagkakuha naman ito ng mga gamit, nangako naman yun sa kanila na hindi sila nito iiwan hanggat hindi nito nasasaksihan ang kanyang mga mata ang pagdaong ng bangkang tinutukoy niya. Dumaan pa ang mga araw. Wala silang ibang ginawa kundi ang maghintay. Si Aurelio noon, kung ano-ano na ang ginagawa, masiguro lang nahanda sila sa mga mangyayari. Gumawa na rin siya ng kubo sa harap ng bahay nila malapit sa pangpang upang masigurong hindi madadamay ang kanyang anak sa oras na may ginawang hindi inaasahan yung kanyang biyanan. Pagdating ng araw na kanilang pinakahinihintay, maaga pa silang lumipat ng matutuluyan. Pinili nilang manatili sa kubong ginawa nila nang sa gayoy hindi na mabaling sa ibang lugar yung atensyon ng mga nilalang na paparating. Sa paglalim naman ng gabi, habang unti-unting binabalot ng dilim ang buong paligid, hindi naman nila maiwasang magulat gawa ng wala pa rin silang naririnig na tunog ng bangkang papalapit. Akala kasi nila matutuntun pa ng mga ito ang lugar na yon, pero pagpatak ng 9:00 ng gabi, nabaling ang kanilang mga atensyon sa itaas ng bundok. Hindi naglaon, agad naman nilang narinig ang dagungdong pababa na siyang naging sanhi upang maalarma ang biyanan niya. Pagbaling naman nila ng paningin sa paanan ng bundok, doon nila nakita ang iba't ibang uri ng mga nilalang na nagwawala. Habang papalapit ang mga ito, nasipat ni Aurelio yung lalaking may benda sa ulo, kaya siya na mismo ang nagkumpirma na ang mga nilalang na nakikita nila ay nanggaling sa bangka na dumadaong sa pangpang ng dagat. Nang marinig naman yon ang kasama niya,
Dali-dali naman itong hinugot ang hawak nitong talibong, sabay wika sa kanya ng, Hindi na siguro natunto ng kanilang mga kasama ang lugar na ito. Sinasabi ko na nga ba, ang parolang yon ang pinagmumulan ng lahat. Humanda ka, Aurelio, sapagkat hindi titigil ang mga yan hanggat hindi nila nakukuha ang kanilang mga nais. Dahil sa sinabi nito, abot langit naman ang naramdaman niyang kaba. Sa sobrang tindi ng tensyong nararanasan nila, hindi na rin niya nakaya pang makapagsalita. Pagkaraan pa ng ilang minuto, narating na nga ng mga nilalang ang unahang bahagi ng bahay nila. Galit na galit yung nagsiatungal habang paulit-ulit tinatanong sa kanilang mga kasama ang tungkol sa pagkawala ng bisa ng parola. Kaya nalaman ni Aurelio ang mga sinasabi ng mga ito dahil sa naunawaan yon ng kanyang biyanan. Latin kasi ang gamit nila, kaya maning-mani lang yon para sa matanda. Matapos naman nilang marinig ang lahat, bahagya namang napatigil ang ama ng asawa niya nang mapansin nito ang animoy pag-init ng nakuha nitong medalyon. Paghugot naman niya rito, bumungad sa kanila ang liwanag na nagmumula sa loob nito na siya namang hindi na nila nagawa pang maitago. Bagaman ilang segundo lang ang itinagal nito, hindi pa rin yun sapat upang tuluyan yung maitago mula sa matatalas na paningin ng mga nilalang. Sa puntong yun, agad naman nilang napansin ang dahan-dahang pagharap ng mga ito na siyang naging sanhi upang mapilitang lumabas ang kanyang biyanan. Pagharap naman ito sa mga nilalang, isinuot nito ang medalyon, sabay wika sa mga ito ng, Bumalik na kayo sa inyong pinanggalingan. Hindi kayo maaaring manatili rito. Dahil sa sinabi nito, umatungal lang naman ang mga nilalang na yon. Pagsilay naman ng matanda na aatakihin siya ng mga ito, buong tapang naman niya yung hinarap. Isipin nyo, nasa humigit 20 nilalang ang sumugod dito, pero hindi man lang yun nakaramdam ng matinding takot. Sa halip di na umatras at umiwas na lang, ito pa ang mas nagkaroon ng lamang sa kanilang paglalaban. Makalipas pa ang ilang minutong pagbubuno, gulat na gulat naman itong si Aurelio nang mapansin niya ang kakaibang kakayahan ng biyanan niya. Kahit gaano pa man kasi katindi ang pinsalang natamo nito, hindi pa rin yun sapat upang tuluyan na yung manghina. Sa halip, mas nagkakaroon pa yon ng hindi masukat na kakayahan na siyang nagiging daan upang mapaslang ang kanilang mga kalaban. Hindi naglaon, nang maantala naman pansamantala ang kanilang paghaharap, napansin naman niyang unti-unti nang umaatras ang mga ito sa kanilang lugar. Sa dami kasi ng pinatay niya, inaasahan na niyang masisindak ang mga ito. Maya-maya pa, wala nang nagawa ang mga nilalang na yon, kundi ang magsisiran sa dagat. Sa isang iglap, agad namang naglaho ang mga ito, kalakip ng pagbalik ng katahimikan ng kanilang lugar. Matapos ang mga pangyayari, kitang-kita ni Aurelio na parang hindi naaapektuhan ang kanyang biyanan. Yung mga malulubhang pinsala kasi nitong natanggap, mabilis ding naghilom, buhat sa mga tanga nitong agimat. Pagbalik naman ito sa loob, agad naman siya nitong inabisuhan na wala nang gagambala sa kanila sa lugar na yon. Mariin din itong inilahad, tapos na ang kanilang kalbaryo, kaya mas mainam na limutin na niya ang lahat ng mga nangyari. Sa pagsapit ng sumunod na araw, nanatili pa rin sa kanilang bahay ang matanda. Bukod kasi sa marami pa yung ibabahaging lihim, na ilahad din ito sa kanila na iwasan ang pumunta sa tuktok ng bundok
kung saan naroon ang mga naiwan ng gumuhong parola. Nang marinig naman yun ni Aurelio, malimit na niya itong ibinabahagi sa mga anak niya. Paulit-ulit niyang ipinapaalala sa mga ito na kahit anong mangyari, iwasang magsaliksik sa lugar na yon. Ang naiwang takot kasi ni Aurelio buhat sa mga nangyari, sapat ng basihan upang mangako siya sa harapan ng buhay na bato na hindi niya na yon ipaparanas sa kanyang mga supling. Dahil na rin sa kanyang pagiging mahigpit, na itatak niya ang takot sa kanyang mga anak kung sakali mang subukin nilang lumabag sa kanyang mga batas. Magmula noon, lumaki ang mga supling nila nang hindi pumupunta sa bundok. Pagtungtong naman ito sa tamang edad, pinalipat niya yon sa bayan. Ayaw niya kasing gumawa pa yun doon ng gulo, kaya pinili niyang pag-aralin ang mga ito. Hanggang sa pagtanda ni Aurelio Pinuno, naging mahigpit siya sa lahat ng taong pumupunta sa lugar nila. Bagaman may ibang nagagalit, hindi niya na yun pinapansin. Gawa ng sa isip-isip niya, tama ang kanyang pasya. Awa naman ng Diyos, hindi siya nagkaroon ng isang anak na suwail. Yung tatlo niya kasing supling, lumaki at nag-asawang nasa ilalim pa rin ng kanyang kagustuhan. Kahit matagal nang patay itong si Aurelio, nanatili pa ring nasa alaala ng mga anak niya ang lahat ng mga bilin niya. Wala na ring ibang ginawa sa buhay itong si Aurelio matapos nun, kundi ang maging isang bantay ng parola. Okay. Opinyon ko sa kwento. Grabe no, isipin ninyo napapasok tayo ng ibang lahi dahil lamang dito sa iniwang parola na to ng mga dayuhan. Malamang panahon pa nila kopong-kopong to nandito na tong parola na to. Siguro nga, baka yung unang-unang pagdaong pa lang ni Magellan dito sa bansa natin, nilagay na yung parola na yan Kasi di ba, pansinin niyo, yung panahon na yon, ang hirap pa mag-navigate. Pero hindi sila naliligaw. Tsaka alam nila kung saan sila unang dadaong. Diba? Sobrang galing lang ng mga tao noong unang panahon. Imposibleng wala yung gabay, imposibleng wala yung basbas sa mga di natin alam. Di rin natin pwedeng sabihin kung ano. Pwedeng nasa panig ng mabuti o nasa panig ng kaliwa. Diba? Kasi sobrang hirap mag-navigate. Ang pakikinggan mo lang dyan, hangin. Tsaka yung alon. Yung dalawa lang na yun. Diba? Wala pa nga mapa nun So, paano kaya nangyari yung ganitong bagay? So, siguro ko iniisip ko, once na may napupuntahan na isang lugar o pagpalagay na nating bansa, nag-iiwan sila doon ng mga parola na hindi makita. Diba? Kasi isipin niyo itong parola sa kwento ni Aurelio. Kailangan pa ng manggagamot para makita. Diba? Kailangan pa ng antingero. Kailangan may malalim kang aral para makita mo tong parola na to. Galing nun. Pero ang tanong ko ngayon, umiiral pa kaya to sa kung saan man panig ng mundo? Tsaka hindi rin basta-basta kasi isipin ninyo, may mga nakatagong kayamanan Diba? So mayroon talagang nagbabantay. Kaya masasabi ko, sobrang galing talaga. Dito sa kwento na to, wala akong masasabi kundi manghang-mangha ako. Kasi iba siya sa lahat ng naikwento ko. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.